Ngayon naman ipapakita ko sa inyo ang aking hospital bag. Dito sa first na pouch ng bag, andito yung slippers ko for the hospital. And then yung documents na dadalhin ko sa hospital. Gagawa ako ng separate video kung anong laman ng file na ito. Yung first na nilagay ko is yung admission slip, and then yung expectant mother's information, and ito naman sa loob ng bag. Andito na yung gamit ko, and then gamit ni baby. Nakasiplak silang lahat except yung pillow, nursing pillow. Ito yung nursing pillow ni baby na pwede mong ilagay sa arms mo or ganyan lang siya. Kasi maliit pa lang naman si baby, pwede siya ihiga dito while nursing. So, dito yung itsura sa loob ng aking bag. Sineparate ko siya. Itong pink na to, andito lahat yung mga kailangan ni baby. And then yung mga extra swaddle, muslim swaddle, tsaka blanket. Andito din naman yung pillows, and then another muslim blanket niya. Baby carrier, nursing cover. Ito yung binder ko, and then underwears. And then yung mga damit na gagamitin ko sa hospital. So, isa-isahin natin kung ano yung nasa laman ng aking mga ziplock. Yung laman ng cube, receiving clothes. So, may receiving blanket na white, 4 pieces cloth diaper, yung diaper disposable, binder, sleeveless, long sleeves, pants, 2 bonnets, at saka mittens. So, nilagay ko na sa isang ziplock para isang bigayan na lang ito sa nurse. So, ito yung nasa laman. Ang ginamit ko pala dito is yung Huggies na just born, yung size. So, very tiny siya. Perfect sa newborn na mga babies. Next naman ay yung baby's first bath. So, ang laman naman nito ay hooded towel, small towel, washcloth, diaper, receiving blanket ulit, onesie, pants, bonnet, mittens, at saka long sleeves. So, isang pack na ito. So, isang bigayan ulit sa nurse kung papaliguan si baby. And then, ayun yung diaper again. Ito naman ay yung mga extra clothes ni baby. So, may day 1, morning and evening, and day 2, morning and evening. So, sa isang pack, ito yung mga extra clothes na aking dinala for day 1, evening and morning. Day 1, andito na yung complete set ng bonnet, mittens, onesie, long sleeve pants, at diaper. Ganun din sa morning set ito. And then day 2 again, may morning clothes, and then evening clothes ulit si baby. At bawat pack, nilagyan ko sila ng mga diapers. Itong mga clothes na to, nagawan ko na siya ng video sa newborn haul. So, yun yung mga andito sa loob ng pack. Ito naman yung mga extra bonnets, mittens, socks, and binder na kinuha ko. So, aside sa extra mga damit, kailangan din natin yung mga extra bonnet, mittens, socks, and binder. Next is yung going home outfit ni baby. So, ito yung going home clothes, long sleeves, pants, bonnet, mittens, and socks din yung nasa loob. Itong blue top, kabibili ko lang para kay baby talaga ito, second baby. And then, itong yellow naman, ito yung going home outfit ni
Hyunbin, yung first son ko. Ito yung going home outfit niya. So, just in case madumihan yung first outfit ni baby number 2, then may extra siyang going home outfit na very memorable kasi ito rin yung ginamit ni Hyunbin nung umuwi siya sa bahay. Next naman ay yung mga toiletries ni baby. So, unahin natin to. So, sa isang pack, ito yung baby liquid soap, lactacid yung kinuha ko, cotton buds, cotton, baby oil, at saka alcohol. Ito yung ibibigay natin sa nurse kapag papaliguan si baby. Next one is kumuha ako ng mga extra diapers at saka baby wipes. Ito yung kinuha ko kasi pure water siya, and then non-fragrance from Mami Poco. And then advisable din na kumuha tayo ng ganitong container paglalagyan natin ng maligamgam na tubig kapag nililinisan natin si baby. Okay, so yun yung toiletries na aking dadalhin. Yung aking ilalagay sa aking bag na dadalhin sa hospital. So first one, yung mga medicines na iniinom ko. Next one is maternity napkin. And then, ito yung mga toiletries ko. Feminine wash, facial wash, deodorant na unscented, toothpaste, toothbrush, as well as face towel. Ito na lahat. And then, of course, magdadala rin ako ng 5 underwear, disposable underwear, at nilagyan ko na siya ng maternity napkin para ma-save yung time. Hindi ko na kailangan sa hospital pa maglagay ng maternity napkin. Next one is my underpants at saka menstrual pads din akong kinuha. Next, face mask. Kailangan kapag nagpapa-breastfeed kay baby or kung nire-require ng mga doctors or nurses na kailangan mag-mask, at least may mask tayong dala. And then, ito naman yung mga additional na kinuha ko. Yung dry shampoo, and then socks, and then bra. 3 pair ng socks, and then 2 bra. Nilagyan ko na ng breast pads yung bra ko. Hindi nursing bra pala yung kinuha ko, or yung usual na bra lang yung kinuha ko, and then mas malaki. Ganito pala ang itsura ng nursing shirt na kinuha ko. Medyo maluwag siya, parang ordinary siyang shirt, pero sa side, ayun, may butas siya, and then ililift mo lang ganyan, pwede ka nang magpa-breastfeed sa baby mo. So, very loose siya, very comfortable. Ito yung breastfeeding shirt ko. And then, kumuha ako ng 2. Ito naman is yung black color. Si Mickey Mouse. And same din siya ng design ng first, yung yellow na shirt. Parang ordinary shirt lang siya. Pero sa side, ayun, pwede mo siyang lift. Taas lang. And then there. Pwede mo nang i-breastfeed si baby. And then, yung hairband, ito yung match niya sa t-shirt na black. And then, itong yellow. Ganun. So, ito yung mga extra nursing shirt na aking dadalhin. Ito yung mga main na gagamitin ko sa hospital. Pinakita ko na to sa isang vlog ko. Ito yung nursing gown, and then yung nursing pajama, and then yung green is yung going home outfit ko. Nagdala din pala ako ng 2 maternity leggings para mas comfortable yung pag-move natin sa loob ng hospital. So, ito na sila.
So, yun lahat yung aking dadalhin sa hospital. Additional pala yung slippers. Hindi ko na na-insert dito kasi nasa bag na siya. So, yun lahat yung aking dadalhin for myself sa hospital. So, kung mayroon pa kayong suggestions or comments, please feel free to give or type your comments and suggestions sa baba. Thank you so much for watching and have a good day.